Eh mga kamaster, dito tayo sa Timhowan, emita. Yan, sira yung signage nila. Ayan, ayusin ko yung mga kamaster. Ayusin ko siya ngayon. Ayan. Mga 10 PM pa ako makakapag-start. Ayan mga kamaster. Ayun mga kamaster, nabuksan ko na. Ngayon, aakit ako dun sa kisame. I-check ko yung power supply. Baka yung problema rin yung power supply. Ayun mga kamaster. But you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side. My love, you say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. Eh mga kamaster, nandito ako ngayon sa loob ng pisang. Yan. So yung power supply ito. Yan. Mga kamaster, mapapansin nyo, hindi lang mo kumigas at stop. Yan. Tapos yung isa ay steady lang. So ito ako nag-stop slap. So ito yung papalitan ko. Master. Yan. Ma'am! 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 Papatay po yung signage. Papatay. Oh, papatay yung signage. Opo. Oh, papatay ma'am, papatay. Papatay po. Papatay yung signage. Nakapatay lahat? Yung sa harap?
inside my thoughts, and when I start to think, oh, the down close, it starts to end up on the brink. I tried so hard, but all these scars, they cut so deep, I bleed. I fell so fast from heaven, it's like someone clipped my wings. Now I'm falling, and I can't see the ground. Can we stop this gravity? It keeps bringing me down. I can't breathe, and I don't wanna die. Can we stop this gravity? 'Cause I don't wanna say goodbye. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah. Ma'am? Ma'am, pwede din pabukas? Tapos patingin nga po ng signage. Ma'am, pwede pa check yung signage kung mayroon? Ma'am? Meron na? Ma'am? Ma'am, umilaw na po? With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill. My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence. Nightmares creep while you and me repeat. Ayun mga kamaster, napilitan ko na. Base dun sa baba, okay na to, may ilaw na. Ayun mga kamaster, bababa na ako, double check ko rin. Yung dati kasi nasa, yan, pinaasan ko nung ano, yung busahin mo. Okay na. Okay na ba? Ito, wag sila mga palito lang kasi wala nang linya to ha. Ito mga to, wala nang linya yan. Pati mo tanggal eh. Nakapaon yan eh. Pwede ko. Hindi. Hindi mo na parang maganda na yun. Kasi dito, dapat kanan tayo. Ay mga kamaster, natapos ko na siya. Napalitan ko na ng power supply. Naayos ko na yung wiring nito. Kaya mga kamaster, tapos na ako. Sunod ulit. Ayan mga kamaster, tapos na ako. Bigyan ko lang kayo ng tip yung sa mga nag-aayos ng signage o kaya na gumagawa ng signage o kaya mga baguhan pa lang. Yan.
Mapapansin nyo guys, kanina kumikislap siya. Tapos yung dalawang dragon, walang ilaw. So ang ginawa ko, dinouble check ko yung linya. Nung nakita ko, yung sa dragon, naglulus yung wiring niya. Tapos yung dito sa baba, kumikislap. Ibig sabihin nun, need ko nang palitan yung power supply. So ang ginawa ko, may dala na akong spare ng power supply, pinalitan ko na. So, nung pinalitan ko guys, mas mataas siya doon sa unang nakakabit yung unang existing niya. Mas mataas siya doon ang pinalit ko. So ngayon guys, nag-ilaw na siya. Yan. Mapapansin nyo. Guys, huwag niyong makakalimutan mag-like, share at subscribe sa channel ko para lagi kayo updated sa mga bagong video na i-upload namin. Shout out kay Paring Billy ng kulay, kay Bulldog, shout out kay Paring John, kay Paring Eugene, kay Paring Roel. Yan muna guys, hindi ko kabisado yung iba. Sige, salamat, uwi na ako. Yahoo!